naturang pambato ng Pinas sa si Michelle D sa prestigyosong beauty pageant ng Miss Universe ilang araw ang nakalipas, ay heto nga at narigaluhan pala ng katumbas na papremyo ng nanalo ng Miss Universe. Ika nga dinaig pa ni Michelle D ang cash prize winner ng napanalunang bansang Nicaragua. Bagamat hindi daw mapunan kung ano ang matamasa ni Michelle D ikumpara sa totoong nanalo, at least daw ani pa ni Chavit Singson ay napagaan niya ang kalooban ni Michelle D. Para daw kay Chavit ay regalo na lamang niya ito habang papalapit na ang Pasko. Tila talaga si Chavit Singson na malalapit sa mga beauty queens, lalong-lalo na sa mga Pinay queens, kung saan may issue dati na may namamagitan siya sa mga Pinay beauty queens, pero ang totoo ay napakabaitan talaga at napaka-alalahanin itong si Chavit Singson, lalong-lalo na sa mga beauty queens kung saan siya ang major sponsor nito.